Magandang araw! Naisipan ko na ngang gumawa ngayon ng puto. Ito nga palang ginamit kong harina, ito yung nakabox na. Pag ito kasi yung ginagamit kong harina, mas malambot yung nagagawa kong puto kaysa yung nabibili ng tingi sa palengke. Pagka yun yung ginagamit ko, yung tingi sa palengke, matigas yung ginagawa kong puto. Kaunti lang naman yung gagawin kong puto ngayon, yung pangkain lang namin. Ang una ko ngang ginawa ay naglagay na ako ng 2 cups ng harina sa mixing bowl. At naglagay na rin ako ng 2 tablespoon ng baking powder. At naglagay na rin ako ng 1 cup ng sugar. Pagka gumagawa talaga ako ng puto, ayoko nang masyadong matamis. Mas gusto ko pa nga yung matabang, yung may nalalasahan ka lang ng konting tamis. Madali kasi ako maumay sa matatamis, kaya pagka nagagawa talaga ako ng puto, itinatabangan ko. At pagkatapos ko nga mapagsama-sama lahat ng dry ingredients, maglalagay na ako ng 1 cup ng water. At lalagyan ko nga rin to ng gatas, kahit anong gatas naman pa pwede, kaso ito yung available ko dito sa bahay, kaya yun yung ilalagay ko. At ganyang gatas nga din pala yung ilalagay ko pagka gumagawa naman ako ng puto cake. Yung cake flour yung ginagamit. Pag Alaska Evap kasi yung ginagamit mo, yung mga nakalata, nag-iiba yung kulay ng cake flour, nagiging dilaw. Kaya pagka gagawa ka ng puto cake, tas cake flour yung gagamitin mo, ganyang gatas yung gagamitin mo para puting-puti yung gagawin mong puto. At isinunod ko na nga doon ang paglalagay ng 2 itlog. Tapos nag-melt din ako ng butter, naglagay din ako ng 2 tablespoon. At isinabay ko na rin yung paglalagay ng vanilla flavor para naman mabango yung putong gagawin ko. At pagkatapos kong mapagsama-sama lahat ng ingredients, ihahaluin ko yan ng mabuti at para matunaw yung asukal na nilagay ko. At para hindi naman boring yung puto ko, maglalagay ako ng food color. Kulay green nga yung ilalagay ko. Meron din naman nabibiling mga food color na may mga flavor na ng buko pandan, chocolate, strawberry. Kaso nga hindi na ako namili, kung ano na lang yung available ko dito sa bahay, yun na lang yung ginamit ko. At ito ngang molde, bago ko salinan, nilalagyan ko muna ng butter para hindi dumikit pagka naluto. Pag pinahiran mo kasi ng butter yan bago mo lagyan, pagka naluto, makinis yan. Pag hindi mo naman nalagyan, magaspang yung gilid. Dumidikit kasi sa molde, kaya mas maganda pinapahiran talaga ng butter. At sa paglalagay naman ng cheese, sinasabay ko na sa pagluluto. Yung iba naman, ang ginagawa, niluluto muna yung puto. Bago pagka umalsa na, tsaka naman ilalagay yung cheese sa ibabaw. Kaya yung ginagawa para yung cheese, hindi lubog o hindi masyadong tunaw. Natry ko na rin yung ganon, yung papaalsahin ko muna yung puto bago ko lagyan ng cheese. Kaso nahihirapan ako kasi nga yung singaw nung steam, masakit sa kamay. Kaya isinasabay ko na bago maluto. Tsaka kami lang din naman ang kakain, kaya okay na yun, kahit hindi maganda yung itsura. Ang importante, masarap. Tapos, napakalambot. At ang ginawa ko nga dito, bago ako maghalo ng mga ingredients, nagpainit na ako ng tubig dito sa steamer. Para pagka nagluto na ako, mainit na talaga yung tubig. At niluto ko nga lang to sa mahinang apoy sa loob ng 15 minutes. Oh, nakita nyo ba yan? Mukhang masarap, di ba? Etong ginawa ko, hindi na ako naglalagay ng tela sa takip. Okay lang kahit na magsingaw siya, yung magtubig. Okay lang naman din yung puto. Lagi ko namang ginagawa yun. Wala namang pagbabago. Masarap pa rin naman. Tapos fluffy pa rin yung puto. Nakita nyo ba yan? Oh, puto. 2 cups lang yan ng harina. Oh, marami na rin. Naka 28 ako. 28 pieces. Yung nagawa ko sa 2 cups. Nakita nyo yan? Yung nasa daliri ko, hindi yan dumi ah. Bumoto kasi ako. Puto. Sarap. Lambot. Sa susunod naman, ang gagawin ko naman, puto cake. Cake flour naman ang gagamitin ko. Ito kasi madali lang, harina lang.
Kasi pagka puto cake, gagamit ka pa ng mixer, matrabaho. Kasi gagawa ka pa ng mirang eh. Eto, pag halu-haluin mo lang, edi steam mo na agad. Hindi katulad ng puto cake. Marami ka pang gagawin kasi nga mag-mix ka pa sa mixer ng mirang, gagawa ka. Kaya ito lang ang ginawa ko. Mabilisan.